Dami nagsitulungan tayo. Mga kadwariri, balikat, Ang dami. Ang dami. pati sa tuhod. Kasi may sakong ko. Oo. Ito. Kakatapos lang ng aming part 2 station 1. Dito na kami sa part 3 at tinirabi ko muna ang air lobe ni tatay o ang kanyang tainga. Yun nga sa pandinig mo tsaka sa ano, sa paningin. Buhok at maya-maya lang ay dinaanan ko na rin na kabilang air or air lobe. Uy, harap. Harap no? At dito na kami sa forehead. Magpo-focus muna ako dito sa ulo. Bandang ulo sa may forehead. Maya-maya lang ay pupunta ako dito sa may sentido, sa may temple. At ikot-ikutin ko lang to ng counterclockwise at clockwise. Dito naman ako sa may eyebrow. Dinaanan ko na rin ang kanyang cheek o kanyang pisngi, kabilaan left and right. At maya-maya lang dito na ako sa may nostril. Balik-balik lang ako dito sa nostril, pati na dito sa mouth chin. Dito na ako sa may pisngi niya. Relax lang ng dahan-dahan papunta sa kanyang jaw. At ikot-ikotin lang natin ng clockwise. Dito naman ako sa may jaw niya. Kung ito ay ang panga, ay therapy natin to dahil medyo nabulol na si tatay at may kunting tama na dito dahil 5 years na po na-stroke si tatay. At ang gagawin natin dito ay kunting therapy lang. Ipupush lang natin ng bahagya papunta sa left side or right side, itong jaw area. At ganun din, lumipat ako sa kabilang side, sa left, at kanina nasa right ako. Ganun din, ipupul mo lang at maya-maya sa kabilang bahagi ipupus naman. At dito naman ako sa front jaw. Ganun din, ipupus mo lang. Ito, nirelax ko na ang kabilaan jaw o panga. Tapos na kami dito sa my face area o sa noo. Kunting relax muna dito sa my shoulder area, sa mga bicep. Durug-durugin lang natin ang mga nerves dito sa likod. At ito na kami, mag-stretching muna kami. Ito yung lahat na benefit: pain, muscle pain, swelling, and confusion. At ito na rin ang sprain, menstrual pain, at stomach ache, at ang scoliosis, pati na rin ang mild stroke, at ang neck and shoulder pain, at pati na rin ang back pain. Maraming benefits sa ganitong klaseng stretching. At dito naman kami sa banda paa ang pag-stretching namin. Ay medyo tiniis ni tatay ang sakit dito. Naawa ako kay tatay dahil sobrang matapang si tatay. Tiniis niya kung grabe ang sakit na naramdaman niya.
tiniis niya ang lahat para lang maging matagumpay ang aming therapy. Ay, ay. Tiniis ni tatay lahat na sakit. At dito naman kami sa my chest area. Dinaanan ko na rin ang puso ni tatay. Ang bandang dibdib. Dinaanan ko lang ng pa-counterclockwise at clockwise. Pinupush ko lang ng bahagya at nang ma-relax na rin at ma-blood circulate na rin ang kanyang dibdib o kanyang sa harap na bahagi. Bukas pwede na, magising mo. Okay ba yun tayo? Yung project ko? Okay. Ay. Ay. Aw. Aray. Ay.
tay ha, tapos na ang season 1 namin ni tatay. Pero babalik pa ako tay ha, para sa season 2. Marami pang bisis. Ha? Baka lifetime eh. Ikamustahan lang natin si tatay kung anong nararamdaman ni tatay sa ngayon. Tay, ano pong naramdaman niyo sa ngayon? Medyo gumaan ang katawan ko eh. Oo. Magkano masakit. Dami nagsitunugan tayo. Saan yung tumunog kayo? Sa likod. Sa likod. Sa ito. Panga. Panga. Sa dariri. Sa balikat. Ang dami. Ang dami. Pati sa tuhod. Kasi may sakong ko. Oo. Ito. Ano na? Sana tuloy-tuloy na yung paggaling mo. Sana nga. Oo. At saka exercise lang lagi. Lakad-lakad. Hanggang dito na lang kami ha. Abangan nyo kami ni tatay sa pangalawa naming session. Bye-bye. Bye. Thank you. Thank you.